Dumating ang araw na pinakaayaw ni Alvaro. Ang pagpanaw ng kanyang maestro. Naroon ang mga magulang ni Alvaro at iilang kamag-anak ni Tata Tunying. Pero ang hinahanap nito bago siya pumanaw ay si Alvaro. Nung pumasok na si Alvaro sa silid ni Tata Tunying, ay agad namang pinalabas ang mga taong naroroon. Alvaro, sa paglipas ng panahon ay nakita ko ang paglawak at pag-unlad ng karanasan mo sa panggagamot. Napatunayan ko na din na ikaw ang nararapat na magmana ng lahat ng kakayahan ko. Wika ni Tata Tunying na nakahiga na lamang. Pero, Lolo Tunying, hindi pa ako handa. Hindi ko pa kayang mag-isa. Kaya pakiusap, huwag mo muna akong iiwan. Wika ni Alvaro habang nangingiyak-ngiyak. Alvaro, alam ko sa sarili ko at naobserbahan ko ang paglago mo. Panatag ako na iiwan ka upang ipagpatuloy ang gawain ko. Nakangiting wika ng matanda. Lumapit ka. Hiling ng matanda sa kanya, kaya kaagad namang lumapit itong si Alvaro. Merong ibinulong si Tata Tunying kay Alvaro. Matapos nun ay may itinuro ang matanda sa kanya. Gusto kong ikaw ang makakuha ng mutyang ito. Karagdagang lakas para sa mga pagsubok na dapat mong harapin. Sinabi niya ito habang nakaturo sa isang maliit na baul na nakapatong sa kanilang altar. Agad naman itong nilingon ni Alvaro at nung akmang tatayo na ito ay hinawakan siya ni Tata Tunying at nagwika ng, Ihanda mo ang sarili mo. Dahil pagbukas mo ng baul na yan, ay magsisimula na ang tunay mong mga pagsubok. wika ni Tata Tunying sa mahina nitong boses. Alam ni Alvaro na yun na ang huling hininga ng kanyang maestro. At yun ang huling aral na ibinigay ni Tata Tunying sa kanya bilang isang estudyante. Kasabay ng pagbitaw ng kamay ni Tata Tunying sa kamay ni Alvaro, ay siya ring pagkaputol ng hininga nito. Pumanaw na ang maestro ni Alvaro na labis ikinalungkot ng mga nagmamahal dito. At sa pagkakataong yon, ay nawaglit sa isipan ni Alvaro ang mga habilin ng kanyang guro. Hanggang sa nailibing na si Tata Tunying. Isang linggo matapos ang libing, ay nag-aayos na ng mga lumang gamit si Alvaro sa silid ng guro niya. Nakita niya ang maliit na baul na inihabilin sa kanya ng matandang manggagamot. Kinuha niya ito at naupo sa papag. Binuksan niya ang maliit na baul na yon at nung bubuksan niya na ito, ay meron siyang nakitang mga nakasulat sa bandang takip ng baul. Ito yung mga salitang ibinulong sa kanya ni Tata Tunying. Binasa niya ito ng 7 ulit, gaya ng habilin ng matanda. Matapos niyang basahin ang mga salitang yon, ay meron siyang naramdamang kakaibang init sa kanyang dibdib. Biglang bumigat ang kanyang pakiramdam na parang merong nakapatong sa kanyang balikat. Sinubukan niyang tumayo ngunit sobrang bigat talaga ng pakiramdam niya. At nung nakatayo na siya ng diretsyo, ay bigla siyang napaharap sa malaking salamin na nasa silid na yon. Nakita niya ang isang napakalaking nilalang na nakapatong sa kanyang mga balikat. Isang puting kapre ang nasipat ni Alvaro.
Nagulat siya at bigla siyang napadukot sa kanyang bulsa kung saan nakalagay ang itim na kahoy. Pero ang nakakapagtaka ay ni hindi man lamang natinag ang kapreng yon. Sa halip ay tumawa lang ito ng nakakaloko, sabay wika ng, Yan ba ang ipanglalaban mo sa akin? Hindi tatalab yan. Sa akin galing ang itim na kahoy na yan. Napakunot ng noo itong si Alvaro dahil maliban sa sinabi ng kapre ay doon lang din siya nakakita ng isang puting kapre. Ibinaba ni Alvaro ang itim na kahoy at nagtanong ng, "Sino ka? Bakit ka nagpakita sa akin?" Tumawa muli ng malakas ang kapre at sumagot ito ng, Ikaw ang siyang tumawag sa akin. Bakit ako ang tatanungin mo? Nagtaka si Alvaro gawa ng di niya alam kung kailan niya pa ito tinawag. Kaya ang ginawa niya ay nagtanong muli siya sa nilalang na yun. Kailan at paano kita tinawag? Pasensya ka na. Wala akong matandaan. Takang tanong ni Alvaro. Umayos naman ang upo ang kapre at nagsindi ito ng kanyang tabako sa lampara sa silid na yun. Ibinuga ng kapreng yon ang usok kay Alvaro at doon ay muling nanumbalik ang lahat. Nagsimula niyang tawagin ang kapre nung nagpasuka siya ng sumpa ng yanggaw at ang nilalang na tumulong sa kanya ay ang mismong kapre na gabay ng kanyang itim na kahoy. Napakawalan niya ang kapreng yon nang inusal niya ang dasal na ipinagkaloob sa kanya ni Tata Tonying na siya ding nakasulat sa takip ng baul na pinagkulungan nito. Pagbalik ng ulirat ni Alvaro ay agad nagwika ang kapre ng, Gusto kong makita kung karapat dapat ka ba na magmana ng kakayahan ni Tonying. Susubuking kita. Matapos magwika ng kapre, ay unti-unti itong nawala sa dilim. Agad namang lumabas si Alvaro sa bahay at tumungo yon sa taniman ng mga halamang gamot. Doon ay nakarinig siya ng tinig sa paligid. May nagbubulungan, humahagikgik, umaangil, at tumatawa ng malakas. Sinabi ni Alvaro sa sarili niya na, ito na yata yung pagsubok na sinasabi ng kapre. Kaagad niya namang dinukot sa bulsa ang gamit niyang itim na kahoy, pero nagulat siya sa kadahilan ng wala na sa bulsa niya ang mutya. Bigla namang nangusap ang kapre. Ito ba ang hinahanap mo? Habang hawak nito ang itim na kahoy. Unti-unting nagbago ang anyo ng itim na kahoy na yon, na naging mahaba na patpat at kalaunay naging isang kahoy na sibat. Laking gulat na lamang ni Alvaro nang makita niya ang kahoy na sibat na yon. Kaya ang ginawa niya ay nagtanong siya sa kapre. Paanong napunta sa iyo yan? Tumugon naman ang kapre ng, Nakalimutan mo yata na ako ang gabay ng mutyang ito. Galing ito sa tipak ng puno na tinitirhan ko. Walang sabi-sabi ay agad nitong ibinato ang sibat kay Alvaro. Agad namang nakaiwas si Alvaro. Ngunit pagkatapos mabato yon ng kapre ay sumunod ang pagsalakay nito sa kanya. Kasama pa ang elemento. Merong sumapok. Tumadyak na dito kay Alvaro na halos lumuhod na siya sa lupa sa dami ng tama niya sa kanyang katawan. Unti-unting nawawala na siya ng pag-asa at akmang susuko na ito dahil sa sobrang hirap ng kanyang nararanasan. Bugbog na ang pisikal na katawan ni Alvaro nang bigla siyang nakarinig ng isang boses. Alvaro! Alvaro, tumayo ka! Hindi dito magtatapos ang lahat. Isang pamilyar na boses ng matandang lalaki
At yun ay si Tata Tunying. Pinikit ni Alvaro ang kanyang mga mata at dahan-dahan itong tumayo upang kaharapin muli ang kapre. Kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang itim na panyo na merong mga dasal na nakasulat dito. Inusal niya ang mga yon at dahang-dahang nanumbalik ang kanyang lakas. Nagpalinga-linga din siya sa paligid dahil sa nais niyang pumitas ng isang halamang gamot. Nginuya niya ito at ibinuga sa kanyang kamao. Matapos yon ay sinugod niya ang tumpok ng mga elemento ng suntok, tadyak at hambalos. Grabe ang inabot ng mga nilalang na yon sa pagsugod ni Alvaro. Nakatingin lamang ang kapre sa kanyang mga ginagawa at nang makalapit na si Alvaro sa kanya ay agad itong nagwika ng, Hindi ka karapat-dapat sa paggabay ko. Matapos nitong magwika ay hinampas nito si Alvaro ng hawak niyang kahoy na sibat. At laking gulat na lamang ng kapre nang hindi man lang umilag o sumalag itong si Alvaro. Sa halip ay tinanggap niya ang hampas na yon. Napakalakas ng pagkakahampas ng kapre pero hindi man lang natinag si Alvaro. Tumama ang sibat sa kanang balikat ni Alvaro. Habang nakatingin yon sa kapre at nagwika ng, Hindi pag-ilag o pagsalag ang sagot sa atake mo. Dahil ang susi para makuha ko ang paggabay mo ay ang tanggapin ng hagupit ng sibat sa katawan ko. Matapos itong marinig ng kapre, ay napangiti na lamang yon at nagwika ng, Nakuha mo ang respeto ko, Alvaro. Ikaw nga ang tagapagmana ni Tunying. Matapos sabihin ng kapre ang mga katagang yon, ay unti-unting naglaho ang sibat na hawak niya at napunta yon sa kamay ni Alvaro na nasa anyong itim na kahoy. Alagaan mo ang mutyang yan. Ikaw, higit kanino man ay karapat-dapat sa kapangyarihan nito. At ako bilang tagapagbantay ng mutya ang siyang tutulong sa'yo. Wika ng kapre habang unti-unti itong naglalaho. Kasabay nito ay ang paglaho ng iba pang elemento. Nung tiningnan ni Alvaro ang paligid, ay napansin niyang mag-uumaga na pala. Nagpalinga-linga na lamang itong si Alvaro habang napapakamot sa ulo dahil sa nakita niya na ang mga halamang gamot na nakatanim sa bakuran ng bahay ni Tata Tunying ay tila ba dinaanan ito ng 5 ipo-ipo. Siyempre, dun ka ba naman gulpihin ng sangkatutak na laman lupa eh. Matapos ang pangyayaring yon, ay naging matiwasay ang pamumuhay ni Alvaro. Naging bihasa din siya sa lahat ng uri ng mga sakit mula pisikal hanggang espiritual. Naging kilala din si Alvaro sa kanilang lugar at di kalaunay nakapag-asawa na din ito at nagkaroon ng isang anak na babae na pinangalanan niyang Neri. Payapang namumuhay ang mag-anak ni Alvaro habang nanggagamot siya. Paminsan-minsan ay pumapalaot din ito upang mangisda. Para naman yon sa kanilang ikabubuhay. Di nga kasi tumatanggap si Alvaro ng bayad sa ginagawa niya. Dahil na rin sa kasipagan nitong si Alvaro, ay nasimulan niya ng ipaayos ang bahay ni Tata Tunying. Sa tulong ng kanyang gabay, ay pinagkalooban siya nito ng 12 sepulkro na kahoy na puro kulay itim. At yon ang ginagamit niya bilang pundasyon ng bahay na kanyang itinatayo. Pinalaki niya ng husto ang bahay upang maasikaso niya ng maayos ang mga nagpapagamot sa kanya. Ngunit may isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbago sa buhay ni Alvaro. Isang umaga, merong lumapit sa kanyang isang pamilya na ginagambala ng isang mangkukulam. Agad itong tinanggap ni Alvaro
sa kadahilan ng isa siyang manggagamot. 4 sa pamilyang yon ay sabay-sabay na kinukulam. Kaya ang ginawa niya ay ginamot niya ang mga ito ng paisa-isa. Nung matapos na siya sa 3, ay akala niya magiging madali ang panghuli. Pero nagkakamali siya sa kadahilan ng hawak na pala ng mangkukulam ang kaluluwa ng huli niyang gagamutin. At nung akmang lalapitan niya na ito, ay agad itong humagigik. Anong palagay mo sa akin, Mangmang? Ha? Manggagamot? Wika ng nilalang na sumanib sa padre de pamilya. Napakalaking tao nito at si Alvaro naman ay nag-iisa lang nung mga panahong yon. Ang mga kamag-anak naman nito ay mahina pa at hindi din ito makakatulong sa kanya. Kaya napagpasyahan ni Alvaro na humingi ng saklolo sa gabay niyang puting kapre. Agad naman itong tumugon. Kasama ng kapreng puti ang isang tikbalang na may hawak na tungkod na kahoy. Isang pinunong tikbalang yon, ayon kay Alvaro. Kaagad namang nagsalita ang kapre ng, Kami na ang bahala sa spirito ng ginagamot mo. Parusahan mo ang mangkukulam na naaayon sa ginawa nito. Agad namang sinimula ni Alvaro ang panggagamot. Una niyang ginawa ay ipinako niya ang may sapi upang hindi na makawala ang kung sino mang sumapi dito. Matapos yan ay agad itong tinanong ni Alvaro ng, Anong kasalanan ng taong to sa'yo? Sagot! pero ang tanging naibabato lang ng nakasapi sa katawang yon ay pagngisi lamang. Di ka sasagot Bibigyan kita ng 5 segundo. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ng taong to sa'yo at bakit mo sila kinulam pati ang buong pamilya niya. Dagdag pa ni Alvaro. Talagang nagmamatigas ang nilalang na yon at mas pinipili nitong hindi magsalita. Kaya nagdesisyon na si Alvaro na gagamitan niya ito ng dasal at yung kahoy na itim na kanyang inilabas ay itinutok niya yon sa dibdib ng sinasapian. Habang nakatutok ito ay nag-uusal ng dasal itong si Alvaro. Bigla namang napahiyaw ang sinasapiang yon at sabay wika ng, Itigil mo yan! Masakit! Tama na! Itigil mo yan! Magsasalita na ako! Magsasalita na ako! Kaagad namang nagtanong si Alvaro ng, Kung ganon, sabihin mo ang lahat ng dahilan kung bakit mo ginagambala ang pamilyang ito. Dahil kahaman na nagpaalis sa amin sa sarili naming lupain. Kaya marapat lamang na parusahan sila. sagot ng mangkukulam. Biglang naalala ni Alvaro yung taong namumuno sa pagpapalaya ng mga netibong tribo na nakatira sa bandang kabundukan ng Ibisan. At kabilang ito sa mga netibong tribo ng mga Aita na naninirahan sa lugar na yon. Hindi lubos akalain ni Alvaro na may kaalaman pala sa kulam ang mga ito. At hindi lang basta kulam, kundi mataas na uri ng kaalaman sa kulam. Biruin mo, iisang tao ang kumulam sa 4 na katao. Matapos marinig ni Alvaro ang mga katagang binitawan ng mangkukulam, ay sinubukan niya itong pakiusapan na kung maaari, ay itigil na niya ang kanyang ginagawa. Pero kahit anong pakiusap dito ni Alvaro, ay nagmamatigas pa rin ito at ang tanging sinasabi ng mangkukulam na yon ay huli na upang itigil niya ang lahat ng yon. Wala nang magagawa si Alvaro kung hindi ang puwersahan niyang palayasin ang nilalang na yon sa katawan ng padre de pamilya. Nung hindi na nakatiis sa parusa ni Alvaro ang mangkukulam, ay nagmakaawa na ito na itigil na ni Alvaro ang parusa at ititigil na rin niya ang pagpapahirap sa pamilya. Kasabay ng pangako ng mangkukulam,
ay nangako rin si Alvaro na hindi siya nito papatayin. Pero ito ang pinakamalaking pagkakamaling ginawa ni Alvaro. Dahil sa sobrang tiwala niya sa pangako ng mangkukulam, ay napahamak ang kanyang mag-ina. Sila ang binalingan ng gante ng mangkukulam na yun. Sabay nitong kinulam ang kanyang asawa at anak na naging dahilan para malagay siya sa alanganin. Sumangguni si Alvaro sa mga kaibigan niyang elemento, pero iisa lang ang sinasabi ng mga yun. At yun ay ang iisa lang ang maaaring iligtas ni Alvaro. Kaya ang ginawa niya ay kinausap niya ang asawa niya. Mahal, nakausap ko ang mga kaibigan ko at iisa lang sa inyo ni Neri ang maaari kong iligtas. Wika ni Alvaro. Kung ganun, mahal, iligtas mo ang anak natin. Iligtas mo si Neri. Nagampanan ko na ang misyon ko sa mundong ito, pero si Neri ay nagsisimula pa lamang ang kanyang buhay. Kaya siya ang gusto kong iligtas mo. Wika ng kanyang asawa. Masakit man sa kalooban ni Alvaro, ay tinupad niya ang hiling ng kanyang asawa. At sa kasamaang palad, ay pumanaw ang asawa ni Alvaro na naging dahilan para mailigtas niya sa bingit ng kamatayan ang kanilang anak na si Neri. Dahil sa sobrang galit ni Alvaro, ay pilit niyang hinanap ang mangkukulam na kumitil sa buhay ng kanyang asawa. Pinaslang niya ito sa harap ng lahat ng kamag-anak niya. Ang hindi lang alam nitong si Alvaro, na ang lahing binangga niya ay lahi pala ng mga gabunang aswang. At ang napatay niya ay isang asawa ng pinuno nila. Matagal nagtago si Alvaro, at sa awa naman at gabay ng Diyos ay hindi sila natunto ng mga yun. Lumipas pa ang maraming taon bago sila matagpuan ng mga tumutugis sa kanila. Humingi siya ng tulong sa lahat ng manggagamot sa lugar nila, pero wala ni isa sa mga ito ang tumulong kay Alvaro dahil ang tingin nila dito ay kakumpetensya. At nang mapadpad ito sa bayan ng Dumalag, ay dito niya natagpuan ang tulong na hinahanap niya. Mula sa angka ng babaylan ang taong ito, at naging matagumpay sila sa kanilang ginawang pagpigil sa panggagambala ng mga ito sa pamilya ni Alvaro. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay nakipagsundo ang angka ng mga aswang kay Alvaro sa kadahilan ng kilala pala ng pinuno nila ang pinagmulang angka ng taong tumulong kay Alvaro. At yon ay angka ni Juan Dumog. Nagkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng mga aswang at mga tao dahil sa kasunduang yon. Magmula noon ay namuhay ng tahimik at payapa itong si Alvaro. Bumalik na din siya sa Ibisan upang ipagpatuloy ang kanyang panggagamot, at yung taong minsang tumulong sa kanya ay naging malapit niyang kaibigan. Di nagtagal, ikinasal ang nag-iisa niyang anak na babae at nagkapamilya. Nagkaroon niyo ng 2 anak, ngunit sa kasamaang palad ay pumanaw din ng babae nung isinilang ang pangalawa nilang anak. Sa ngayon ay buhay pa din si Alvaro at patuloy na nanggagamot. Namumuhay na din siya ng mapayapa sa lugar na kung saan siya ipinanganak at lumaki. At inyo pong natunghayan ang kwento ng buhay ng father-in-law ni JR na si Alvaro. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabing kinilabutan ako dun sa part na pinagmulang angkan nung taong tumulong kay Alvaro
ay yung angkan ni Wandumog. Grabe nung narinig ko yung pangalan ng Wandumog nung nabasa ko. Grabe yung kilabot ko, napakaganda ng kwento na to. Lalong-lalo na dun sa parte na puting kapre. Angas nun, ganun yung gabay nung panggagamot mo, no? Yung ginagamit mo sa panggamot, puting kapre. Siguro kahit sinong demonyo pag sinakal nun, talagang pisakin leeg eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.